Sa mga araw na nagkuyog kitang luha, maklaro pa ang maluwang nagpakinggang o kasaya sa iyong kaanyaday o kasi pwede ba ako'y maayo? Hey guys, welcome back to my channel. So kung bago pa mo sa akong channel, please to subscribe for more videos. So na ako'y guitar and ukulele tutorials, na ako'y math tutorials, so napod ko'y DIY projects and repairs. And if ganahan mo purely ukulele tutorials, subscribe lang mo sa akong sa channel, Pinoy Ukulele Teacher. So karon sa akong himuan og guitar tutorial ang kanta sa Kabobo nga Akong Kalipay. So, request siya ni Mr. John Ray Luak. So, kung sa itong gitara. Ano siya ito, no? And let's begin. So, una to sa intro. So, first na chord sa intro is D. Strum ninyo kausa. Then, inyo ipit ng third fret sa E string. Then, strum ninyo ang chord nga C. Okay? Then, after na is G, C, kaduha. Kanya, ang strumming nga niya is down, up, down, up, down, up, down, up. Down, up, down, up, down, up, down, up. Unya sa verse is the same ra G o C. Same ra gapon ang strumming. Sa mga araw na nagkuyog kitang luha, maklaro pa ang maluwang nagpakinggang o kasaya sa iyong kaanyaday o kasi pwede ba ako'y maayo? Then sa chorus is G, C, E minor, then D, and C. Kasing-kasing mo, pwede ba kaya mo ayaw? Sabi ko, imposible mahihuma sa babae, marayo-yap ang nilabay. Abi ko imposible makalintadong karang susay akong kalipay by Gypsy. Next na part, ano niya isang adlib. So sa adlib is E minor, D, E minor, C, then E minor, D, C. Then after yung C is mupundo sa C, D, E minor, F sharp minor, then G, then mo kawat ang yung bass, then balik G. Makalimtan akong karaan, susay akong kalipay.
mao to ang kantang Akong Kalipay by Kabobo. So thank you for watching and see you next time.